Memshies! Welcome back to my channel. I'm here again, Mayleen Vera. If you're new here on my channel, please don't forget to subscribe and click the bell button para ma-notify ka whenever I upload videos like this. So for today's video, as you can see on the title, ayan, magkakaroon tayo ng review, unboxing, or whatever kung ano man. Magta-try tayo ng affordable vlogging mic, or basta kung ang tawag doon, mga lapel, ganon. Lapel. So, dalawa yung binili ko, isang yung single lang na mic and isang dual. So, magkaibang tatak yun. So, ngayon, may ginagamit akong mic, which is naka-attach siya sa may camera ko. But I'm not sure kung makikita nyo talaga yung laki ng difference ng mic. Kasi, I'm using Fujifilm XT20, which is maganda yung microphone niya. So, I will try my best. Ayan, magre-record din tayo sa cellphone para makita nyo yung difference ng mic. Kaya bumili din ako ng another lapel mic para mas malinaw and mabigyan kayo ng mas magandang audio. And ayun, alam nyo naman, syempre, kailangan paganda ang ating quality. So anyway, let's get start. So ngayon, I'm using this one. Ayan. Ayan, ilalagay ko dito kasi nakalimutan ko yung tatak niya, kung ano man yung ginagamit kong mic ngayon. I've been using this mic for a long time. So ito naman yung boses ko kapag medyo malayo ako dun sa camera. So lalayo pa ako. Nandito kasi ako sa camera, guys. So, ayan. So, ito naman yung boses ko without the mic. So, ayan. So, anyway. Ayan. So, mag-start na tayo dun sa una nating microphone na binili. So, this is Boya BY M1. So, ito lavalier microphone, micro curvate. So, ang features nito is Clip-on micro, smartphones, DSLR, camcorders, audio recorders, PC, etc. Omnidirectional condenser microphone, high-quality condenser is ideal for video use, no handling noise, includes with clip, LR44 battery, phone, windscreen. So, when you open the box, ito, meron siyang kasamang, ano ba to? May lalagyan. Tapos, ayan. Medyo mahaba siya, guys. So, pwede siya pang malayuan, kung makikita nyo. Mahaba yung kanyang wire. Tapos, ito. Tapos, ang maganda nito, may on and off siya. Tapos, ayan o, may option siya if, wait lang. May option siya if camera ang gagamitin mo and if smartphone. So, ayan. So, yung connector niya is 3.5mm. So, obviously, hindi siya kasya dun sa camera ko kasi maliit yung butas niya. So, meron akong, meron akong binili before na connector ito. So, ayan, wait lang. Ayan, connector. Para, isushoot ko siya dyan, para magkasya siya dun sa camera ko. So, let's try. Tanggalin muna natin. Tapos, ayan, sa loob, yung clip. And yung, nalaglag. Tapos, yung foam niya. Tapos, ayan, meron naman siyang adapter. Ko lang kung anong adapter to, pero medyo malaki siya. Ayan. Tapos, yung battery niya. Hindi ko sure kung may battery na to sa loob or extra lang yung kasama niya. Wait. Hindi. Ayan. So, ito, bubuksan natin yung battery. We'll see din kung maganda ba to kapag ASMR. Gamitin siya sa mga ganun. So, ngayon, ayan, ilalagay natin yung foam dito sa loob ng mic. Tapos, ilalagay din natin yung clip. And then, ayan, ipa-plug natin sa camera. Wait lang, guys. So, ayan, this is my voice without the mic. And, medyo lumayo na ako dun sa camera kasi kanina talagang tutok na tutok sa akin yung camera. So, ngayon, ayan, mic test, mic test. This is my voice. The Voice Philippines. So, ayan, ito try na natin siya. Ilalagay ko na sa camera. Wait. So, ayan, ilagay na natin sa ating kadibdiban. So, this is my voice. Same dun sa kanina nating level. So, ayan, mic test, mic test. So, ayan, sample tayo ng ating intro. Hi mga memshi, welcome back to my channel. I'm here again, Mayleen Vera. Diba? Kabog. So, anyway, ayan, ilapit natin sa ating bunga ngayon. So, ayan, mag-ASMR tayo. Resource in Manila. I'll eat you.
So, this is my voice. Kakanta ko kayo. Hindi maligaya mula sa aking mga mata. Charot. So, ayan, lumayo tayo ng very light kasi kapag lumayo tayo at same pa rin ang ating boses, ayan, ibig sabihin, gumagana ito. So, ayan, mag-ASMR tayo. Hindi ko alam kung ano pinagkagawa ko, but this is, par Michael, asawa ko. Halika na, matulog na tayo. Charot. So, this is me. So, I love you. So, ayan. Bumubulong pa rin ako. Hindi ko alam kung naririnig niyo pa rin ako. So, so anyway, ayan. Hindi ko alam kung umi-effect ba yan. So, this is my voice. Mic test again and again. So, eto naman yung without mic. So, ayan mga memshi, this is my regular voice without the mic. Tinanggal ulit natin yung mic kasi i-review naman natin yung isa kong binili na dual microphone. So, ayan, ibig sabihin dalawa yung mic. Pwedeng kapag meron kang guest, parehas na meron kayong microphone. So, hindi nyo na kailangan mag-share ng microphone. Later na din natin guys, ibigay yung final thoughts natin dun sa dalawang microphone. But now, ayan, tapusin muna natin i-review. So, ayan, nakapack pa siya. So, ayan, pagbukas mo, syempre naka-ziplock siya. Tapos, meron din siyang lalagyan. Same din sa isa. And then, ayan. Medyo malaki yung ating ano ba tawag dito? Basta yung foam. Medyo malaki siya compared dun sa isa. So, ito naman, medyo maikli naman yung wire. So, hindi siya pwede dun sa hindi siya pwede pang malayuan. So, ayan. This is the mic. Medyo hinaan ko lang yung aking level. Kasi medyo maganda nga yung microphone ng aking camera. So, para makita natin yung difference. Pero same level lang din ang gagamitin ko pag tinagay ko tong mic. So, ayan. So guys, this is my voice. Mic test. Welcome back to my channel. I'm Mayleen Vera. So this is my voice. So, mga memshi, unfortunately, hindi siya gumagana dun sa camera ko, dun sa Fujifilm. Pero ngayon, yung ginagamit ko is yung regular camera ng iPhone. So, ito, may effect naman siya. So, this is the mic. So, ito yung isa. So, this is the voice. Hello, mic test. Hello, mic test. Maghanap tayo ng ASMR ulit. So, ayan. Ang gamit kong camera ngayon is yung front camera, kaya medyo low quality tayo. So, anyway, hello. Try lang natin kung pareho naman siyang gumagana. Hello. So, this is it. So, ito naman yung voice ko without the mic. Hello, mic test. So mga memshi, I'm back with Boya M1. So ayan, gamitin na natin siya. So I'm gonna give you my final thoughts. So about this Boya M1, ito nagustuhan ko kasi first, mahaba siya guys. Yun yung gusto ko kasi kahit lumayo ako or kung saan man ako mapunta is malakas pa rin yung voice ko.
sobrang haba niya, 10 meters yata to. So, kahit lumayo ka, kahit nandun ako sa dulo, is maririnig nyo pa rin ako. And maganda naman yung tunog niya, and buo naman siya. Ito naman, nabili ko siya ng 450 sa Shopee. So, I'm gonna put the link below dun sa description box kung gusto nyo siyang bilhin. Sobrang gustong gusto ko siya kasi meron din siyang on and off. So, kung anuhin mo. Pero, kung i-off mo siya, kailangan mo din siyang tanggalin dun sa camera mo kasi wala kang maririnig kapag naka-plug siya, kahit naka-off siya dito. Basta naka-plug siya dun sa camera mo, pag in-off mo dito is walang-wala kang boses. Show. So, kailangan mo talaga siyang tanggalin dun sa camera. Sobrang dami kong napapanood na review about dun sa mga sobrang murang lapel mic, which is meron pa nga 30 pesos, may 60 pesos. Medyo nag-worry ako kasi baka mamaya dumating siya ng hindi gumagana kasi may mga ganun may mga review na hindi gumagana, meron namang ano. So, baka mahirapan akong ibalik. Sayang din yung 30 pesos, guys. As in, kaya lang, ayun, medyo gusto ko ng quality and yung medyo may tatak na kasi I've been using Boya since start kasi ito yung very affordable. Kasi 'di ba yung usually ginagamit ng mga kataas-taasang vlogger, ayan, Rode yata yun, Rode. Medyo mahal siya. As in, hindi medyo, mahal siya. So, eto, 450 is, you know, quality siya and sure ka na kapag meron sira is mababalik mo kasi within the Philippines lang yung binilan ko. And, ayun. And next naman, nagustuhan ko to kasi pwede siya sa smartphone, pwede din siya sa camera. So, if ever na kailangan ko siya outside, ganyan, kailangan ko yung smartphone ko, magagamit ko siya. And pag kailangan ko din yung camera ko, and syempre, quality yung camera na magagamit ko. Kasi guys, kung ang bibilin mo is yung mumurahin yung 30 pesos, 60 pesos, is hindi siya gumagana guys sa DSLR or sa mirrorless camera kasi pang smartphone lang siya. So, if ever na, yun nga, gusto mo ng quality video, is hindi mo siya magagamit sa smartphone mo. So, ayan, I'm so happy with this product and, ayun, I've been happy ever since dun sa Boya ko. So, ngayon naman is gusto ko medyo malapit na sa aking, you know, sa aking kabibigan. So, anyway, thumbs up for this product. So, next one naman is yung dual microphone natin. So, ayan, gusto ko to kasi dalawa yung mic niya. So, just in case may guest ka, is dalawa kayong may mic and ayun, hindi na kayo share. So, malakas yung boses nyo pareho. So, ang cons naman dito is hindi siya pwede sa mirrorless and sa mga DSLR camera, sa mga laptops, ganyan. So, if ever na gusto mo ng quality video, ayan, hindi mo siya magagamit. So, ang mangyayari niyan, doble trabaho ka. Ang gagawin mo is magre-record ka using your smartphone. Magre-record ka ng voice mo doon mo isasaksak while playing ka, while recording ka dun sa camera mo. So, pagdating sa editing is kailangan mo pang isalpak dun sa ating video para mag-overlap yung ating sound, yung dun sa ating audio. So, anyway, ayan. Ito naman, nabili ko siya for, ito medyo mura to wait lang. So, ito naman is, nabili ko siya ng 244 pesos sa Shopee din. So, ilalagay ko din yung link nila dun sa aking description box. So, anyway, ayan. And I'm so happy kasi nabibigyan ko kayo, hanggang patagal ng patagal, nabibigyan ko kayo ng quality video. And yun naman yung gusto ko hanggat maaari, bigyan kayo ng magandang video, quality lahat, yung audio ko. As in, kung hanggat maaari, paunti-unti, hindi ko kasi kaya guys yung biglaan. So, ayan, unti-unti, magiging bongga ang ating channel. So, anyways guys, sana nagustuhan nyo tong video ko. And, so ayun guys, thank you for watching me. Thank you for always watching me. So, kung bago ka naman sa aking channel, please don't forget to subscribe and click the bell button para ma-notify ka whenever I upload videos like this. And kung meron kang suggestion or naiisip na kung ano man sa aking channel, please comment down below and hit the thumbs up na rin kung like mo itong video na to. And that's it. So again and again, thank you for watching. I am Mayleen Vera. I'll see you on my next one. Bye!